Balikan natin ang ating mga karambolista at ang programa Karambola sa DWIZ. Oh! Karambola. Karambola. Balik tayo, Aliw Channel 23, Karambola. Ngayon, July 2, 2024, kasama natin Jonathan De La Cruz, mm. Joel Laksamana, ako yes. si Conrad Banal. Good morning ulit morning. sa inyong lahat. Good morning. Okay. Dito po, eto, pa paano raw iuupo si Vice President Sara at saka si First Lady oh, Lisa? Problema ba yan? Sa sona <laughs> Kasi may mga picture dati magkatabi sila eh. Naka-costume pa nga si... At nangmamaritest si pa sila na, eh. Nangmamaritestan diba? pa. Talaga naman. Eh na. ngayon, hindi na. Uh, uh. Paano kaya? Saan iuupo? VP yan ha? Okay at naman. Protocol, siguro sila uh, magkatabi. Pwede naman. Na... Sibil to each other. Hindi naman siguro magsasabunutan yan, tingin nyo. Ang civil kay First Lady hindi niya pinapansin yata. Ah, <laughs> ah. Parang ah, hindi hindi pa raw po malinaw. Nak, laki ng na problema natin, pare. Mhm. Mm seating arrangement sa sona. Mm -hmm. Sa dami-dami na kailangan gawin sa Pilipinas. Mm -hmm. ah, malaking problema. Okay. Okay. Baka hindi rin umatin si Sarah. Pangit naman yon. Pangit naman yun. Eh. You're uh, incumbent, ano kay, vice president. Ito, ito. Kaya nga, merong nag-create sila, parin Jonah. Mm. Eto, mahalaga-mahalagang balita ito. So, Diyan sa seating arrangement po sa SONA, nagkaroon ng interagency committee. Patay. <laughs> <laughs> May consultation na naman yan. <laughs> ah, yung seating arrangement, napakalaking problema. Therefore, uh, nagkaroon po ng interagency, ulitin ko lang, interagency committee. Ibig sabihin ng interagency? Iba-ibang mga ano yan, Ayan, departments. marami. Nag Ito, suggestion ko sa inyo, sisimple, sisimplehan ko na lang yung problema nyo. Okay? Uh, Ilagay nyo sa gitna si Presidente, nasa kaliwa si eh, First Lady, nasa kanan si Vice President. Yan na. Yan na suggestion mo hindi pa raw po na, na, na Hindi uh, uh, pa yeah. na finalize ng interagency committee, Inuunahan mo eh. Kaya nga sinisimplehan ko na sila para makagalaw makagalaw yung kanilang utak sa ibang mga pangangailangan ng taong bayan. Kasama pa daw diyan sa interagency committee, yung Office of the President at saka yung Senate. Wag na. Ha? Yan. Simple lang yan. Kung makita mo yung, original, sitting arrangements in the 2022 and 2023 zonas, Diyan makikita mo kung ano yung nando eh. Pagitnaan, pagitnaan na lang nila sa si presidente. Di tapos na. Ganon, ganon, ganon ba yan? yan? Hindi ganon kadali yan. Palik. Baka hindi, baka marami pa consideration ng interagency committee aside from that. Yung mga significance, yung mga ano. Ah, mayroon mga ganon. May, may trading. mga ganon. Eh. eh. May mga... may, may, may mga, terms of reference? Ayan. Eh, baka yung body language, eh, ma-misinterpret eh. Okay. 'Di ba? So may problema ha? nito, seating okay, arrangement. Ang <laughs> na. Alagi ng problema natin, seating arrangement, Seating ah. arrangement. Okay. Thank uh, you. <laughs> Meantime, inupakan na naman ni Nene Pimentel ni Coco pala, Coco Pimentel. Eto Maharlika uh, Law. ha? Nag- uh, ano ata sila. Uh, Nagpunta sila sa Supreme Court at sinabi, immediate sana para matigil na yung uh, Maharlika investment. Mm -hmm. Mm -hmm. Kasi wa wala pa nangyayari sa Maharlika. Eh, no? Hindi, hindi makakagalaw yan hanggat hindi na didesisyonan ng Supreme Court yun eh. Ang problema. Kasi nag-file na nga yung OSG mm. ng comment. Comment. So ngayon, ito sila koko, sinagot yung comment ng uh, OSG. Meantime, nakabitin yung pera na, yes. nando na nasa Maharlika. Maharlika. Nagaling po sa lambang sa Na dapat nagpapautang sa agriculture they will pay the penalties ha huh? they will just pay the penalty madali ba yon madali <laughs> Sabi po nila ang argument nila eh dapat yung pera na yan ginagamit sa education, health and other social services eh ngayon nakakulong daw sa Maharlika Investment Fund okay yan nga uh, Senator, hindi nakakulong yan is gaining it's uh, hmm. gaining interest Ha huh? So don't uh, don't tell me na nak Sino uh, nakakikinabang doon It will it. go back to the fund because that is a sovereign hmm. fund Ah, oh, okay So uh, kasi hiningi po na OSG yung dismissal ng petition nila hmm. uh Oh so you should... na bali wala inyang batas niya unconstitution you, you should understand the workings of that sovereign wealth fund Okay Ito po ang problema <laughs> Palaki ng palaki ng de deficit natin mm -hmm. at nag-iisip sila ng paraan paano ipababayan. Ang deficit po kasi yung mm -hmm. magkano yung nakabadget, naka nagagastusin, mm -hmm. at magkano yung revenue, revenue ng gobyerno. Bapasok. Uh, ang laki. So ngayon, nag-iisip ng uh, paraan ang uh, ating uh, gobyerno kung paano ipababayan. May suggestion etong mga ano itong mga think tank for hire. Ano? Ano suggestion? Sino? Eh yun daw uh, men in uniform pension personnel hmm. ikatayin. Uh, ano pa? Sabi ng analyst. Ano pa? Ano, sino yung, yung, um, sino yung analyst na yan? Anal? Anal. Uh, Filomeno Santa Ana, Action for Economic oh, Reform. Okay. Ano pa? Yeah, anal, anal yan. Oo. Oh, oh. Reform daw ng MUP system, yan yung Men in Uniform Pension. Mm. personnel Pension. Tapos yung mga, tirahin daw yung mga budget ng uh, pork. Ayan, easier said than done nga lang yan. O, <laughs> oh, Paganda ano ba? Wala, oh. yun lang, yun lang ang suggestion. What about privatization of some big government assets <laughs> or land? Over oh, na, over na yan. <laughs> oh, over, na. Tabaga, ano na yun, that? <laughs> e, kasi yun eh, makakakuha ka rin ng funds. To. Okay, yung, re yung reform, the MUP, okay yun. What are your su suggestions? Because there are already a lot of uh, ideas uh, moving around as far as that reform is concerned so what is your suggestion yeah. you come out with your suggestion ang magiging deficit po kasi for 2025 ang projection ng ating uh, department of budget ay aabot na 1.5 trillion 1.537 trillion uh, this year ang deficit ay 1.4 something trillion Laki ng increase. Mm. Hundreds of billions. <clears throat> uh, okay. Sustainable ba yan? Yun ang tinatanong. Pa-increase ng pa-increase po ang ating deficit as a percentage of GDP. Meron kaming uh, grupo oh, dyan sa aming party na nag-uusap nag mm. nag din. Mm. There were five things that came out as far as the budget deficit okay. is concerned. Uh, Number one, yung tungkol sa tax administration. Okay. Payo, hindi yung nagkakaroon ka nang uh, sinasabi mo na from 2022 to 2024 nakakaano ka ng 90 billion pesos worth of smuggled goods. Nakakagulo ka. Hindi solution niya. Oh. Hindi hindi hindi, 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 hindi pag-aayos ng tax administration 'yon. Pati sa BIR. Ano 'yon? Pampier lang. Pampier. ka. -PR. Ah. Okay. N number two, i-discussion yung tungkol dun sa debt. Debt payments. Hmm. Kasi may mga dati, ang ginawa, yung debt payments, uh, pinag-aralan lahat yan, ano-ano itong mga ano na debt payments para... Palawakin ano pahabain habain yung payment period mm -hmm. para maka-diskwento. Mag-aang aang, mag -aang ang yung, ating uh, yung, uh, binabayaran. So you every free month. up you free up money for purposes of uh, the more productive activities. Okay. Uh, so, Imbes na ibayad sa utang, gamitin na muna natin halimbawa to increase production to, in agriculture. agriculture oh, something yeah. like that. Ah, something okay. like that. Tama yan. So, yan n number three, Yung mga opisina na talagang lagard. Ibig sabihin hindi naman kailangan kasi may mga opisina dyan na nagkaroon na ng... Dati task force lang. Ginawa opisina, naging ano? Tuloy-tuloy na, tuloy na, na. Naging tuloy-tuloy. Oh. Hindi naman kailangan yun. Oh. Pantagdag ng uh, workout. Di ba? Yung reform ng mga pension system, okay. wala. Uh, kailangan Think talaga... Na, bakit yun ang gusto nilang tirahin? Kailangan talagang uh, iayos yon Talagang iayos. And then number three, itong mga... Itong mga ano... Itong mga incentive system na ginawa na dati ni President uh, Duterte. tignan ulit. Kasi ano ba itong mga sinasabi? Ibabaguhin e, daw incentive. ulit 'yan, ibabalik yung mga incentives Kani, sa kanila. Eh. Yung kaya nga, nga, nga naglabi oh. yung mga dating uh, nagpapasasa diyan. Mm -hmm. Eh nawala yung kanilang uh, bonanza. Oo. Oh. All of a sudden, tigil na ang kanilang uh, ano So, ngayon, gusto nila, happy days are here again. Kagaya niya. Paguhin yung create ulit. Doon sa ano, nakalagay doon, mm. o oh, magkakaroon ka na ng additional incentives kung uh, ano labor intensive yung iyong ginagawa mm. na maayos. okay ah. Number two, mayroon kang research and development na nakuha. Oh. Hindi yung kung ano-ano lang pinag... Ayan, limang mm. pwedeng gawin na mag-concentrate uh, tayo para sa debt to uh, And then, of course, Para mabawasan. Ibig sabihin ni Jonathan, mabawasan yung gastos oh. at tumaas ang revenue. Revenue. Pag binawasan mo yung, yung dalawang gasto. movie, oh. ang gusto nila kasi ngayon, Isa lang. Eh, tapyasin yung gastos. Dapat dalawa. Mm -hmm. Tapyasin yung gastos pero pataasin hindi na revenue. Oh, revenue. Paghanap ka ng ibang... Kasi po, unsustainable yung ginagawa natin. 1.53 trillion, trillion a year na deficit. Wow. That's a... Uh, ano yan eh? Mahigit 5.4% of GDP. Medyo, ano yan? Medyo... Well, eh, okay pa tayo. Ang problema, ho, ang sinasabi nila, hindi sustainable. Oh. Na palaging ganyan. We have to do something today. Kasi it's a drug. It's oh, a drug. Oh. That's a drug on our economic performance. Oh. Tapos... At hindi po pwede yung uh, regional uh, consultation. Wala. Ng, uh, Tapos may... Ma identified yung mga malalaking issues that will free up a lot of capital. Example. Ito, ah, example uh, na hmm. ito. Yang tungkol dyan sa paborito ni Paren Joel. Mm. Ah. Kumuha ka ng loan para gawin mo yung kaliwatam. Okay. Di ba? Ayan. oh, tapos, tapos, hindi mo nakagawa yung trabaho mo, mm. nagbabayad ka na lang ng penalty. Penalty. Ang yeah. yung penalty Ang daming na waste. Nang, wasteful Ay, eh. Wasteful. Ang daming waste. Yun. Ang yeah. daming waste. Ang daming ganon. Hindi lang yan. Isang project lang. Oo. Eh, yung mga ibang project. There are other sa government agencies. Ito, Subway. Hindi ba nagbabayad ka ng ano dito? Dahil hindi mo naayos muna yan bago ka tumira? Yan. Ito. oh halimbawa, yes, Senate building. I was about to say that. ano? Although, sabi ni Senator Subiri, that's all above board. 23 billion? All above board? From 9 billion, Tinuro naging 23. Tinuro pa nga niya sila, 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 sila Ping Lakson at ano. Uh, and, uh, <laughs> and uh, uh, no, that is only one in, uh, project. What about yung mga variations? In iba, iba't iba, ibang mga projects. Dami nun. Dami nun. What, I'm what we are trying to say is, waste, yung waste ng government, tignan mo lang. Tignan mo lang ko, pare, ano? you're calling on a lot of government agencies to magkaroon ng a culture of ano have some uh, discipline oh yo a culture of discipline and accountability well, para sa akin more uh, together with discipline have some decency oh, <laughs> Iban, <yon. laughs> yung bang mahihiya tama na kayo <laughs> oh, oh, wala oh. nang uh, wala na tayo nang uh, ganyan eh kasi yung ano of accountability nawala accountability uh. decency and discipline nawala hmm. eto pare may kwento kayawa yang uh, DOT trying hard to promote cruise maging tra destination mm. Yung po mga cruise na dito sa lugar natin in our part of the world gusto nila maging destination ang Pilipinas uh -oh. okay mayroong kwento na itong isang uh, cruise ito isang barko eh ang pangalan po Azamara Onward cruise, ship. Okay, galing sila sa Palau, papunta ng Pilipinas. Okay. Uh, ang uh, kanilang uh, patutunguhan dapat ay e Manila. Mm. Diyan sila magdadak sa Manila. Mm -hmm. Nagkaroon po ng refueling problem sa Palau. Mm -hmm. Yung facility was out of service. Therefore, they were forced to uh, Uh, emergency stop in Cebu City. Cebu. Mm. Okay. Cruise ito. Cruise. Po, ang dami po, libo ang pasayero. Uh, okay. So, na-excite ito mga... Sa Cebu. Oh, yeah, bro. Bro. Uh, Sa Cebu. Sa New star. Another stop. Another o. stop. O. stop. O. Cebu. And then, and then Tapos Manila. O. O. Ba? Okay. In-announce na ng, ng uh, kapitan. Okay, magkakaroon tayo ng so many hours. Muna, muna. Stop in Cebu dahil magre-refuel tayo. Excited ako tayo, lahat yan. Yung mga crew ng mga Pilipino na taga Cebu. Ayos. Nantanay yung mga gamit and everything. Nagka-problema pa. Bakit? Anong problema? Ang ganda Sumampa daw ng barko yung taga Port Authority at hinihingan ng maraming uh, requisitos, papeles yung kapitan. Okay? Eh, kung ayaw nyo masunod dyan mga papelis na yan, eh, ano na lang? Mag-ayusan na lang tayo. Yeah. Very good. Very good. Aayusin pala eh. Ah, na lang daw tayo. Eh, medyo nag nagpanting ata yung tenga ng kapitan. Hmm. Eh, Isa pumayag. Sabi niya, ano bang klaseng tourism policy yan? Pinangalanan pa yun eh. Uh, yung, uh, kuwan? Yung port authority. Port authority. Hindi nakababa ngayon. Yung mga tao. Ah, at kumalat sa social media. yung gina At sinabi nyo kapitan eh, kaya hindi tayo makababa, Ito. nang iingi ng pera itong ulul na to. Oo. Oh. Ayan. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Mag-i-eat Instead of, aside from... Uh, together with discipline, kailangan din ng decency. Oh. Wala na eh, ha? Yeah, yeah. Garapalan na, na eh. <laughs> hindi ba garapalan na yung uh, nangyari doon sa kwento? Ang makapal dapat, yung semento sa kalye, hindi <laughs> yung kapal. <laughs> Hindi pa baka nasunod lang sa protocol uh, itong ating uh, Protoc meeting na Anong protocol ba ito? Approved na, na nga sa, <laughs> sa <laughs> we have we have certain na uh, May god approved <laughs> na nga sa LGU. <laughs> oh, approved <laughs> na sa lahat. That, eh. Okay. Siya na lang. eto tuwa pa nga LGU dahil gagastos siya <laughs> mga yan Size sa Cebu. Hmm. Laki ng Biro mo ilang oras na shopping yung kainan at uh, alam mo alam, dapat patawag yan sa Senate uh, Bureau of <laughs> Investigation. <yan>. Hindi <laughs> patawag. <laughs> <laughs> Tanggalin. Tanggalin mo na, oh. na yan. Bibigyan mo pa siya ng pa siya ng platform para oh, manggulo. Oh, oh, oh. Okay. E eh, pa paano yan? Mm. Ito, eat your heart out story. Do sa Myanmar po, ha, ang kinulong yung mga executive na supermarket for overpricing. Oh yan. Oh. Mm. Sana magkaroon din tayo ng ganun, ha? Supermarket chain executive, inaresto. Sobrang taas ng kanilang presyo. <laughs> Hindi siya sumunod sa suggested retail price Hindi. Kaya dito ni Wala. Chalex. Wala. Uh, si laging ganyan, ah. Ha? I, have them under my control. E I pu puro salita naman yun, puro eh, si Chalex. Wala O meron, ba, na ba nahuli? Wala. Wala <laughs> naman nahuhuli. Ito na lang, yung sa kaya, yung, ano, na. yung Port Authority. Yan, oo. Oh, uh oh, yan, uh oh. yan, uh -oh. eh. Ang tindi yan? Eh. yan? Ba't, kung <laughs> Secretary Bautista. Umakyat pa okay. ng barko at kinausap yung kapitan. Gago. Kung anong demands niya. Secretary Bautista, uh, uh, Administrator Santiago, o oh, yan, mga bata nyo. At walang ginagawa. Nandun pa din daw yung tao. Ang uh, Pilipino yung uh, nagsulat sa social media, mm. uh, Pilipino-Canadian siya. So, pero pinangalanan niya sino yung... Sa DOTR yan, di ba? DOTR, so, sa uh, ano, PPA. PPA, yun lang. Si na, Secretary Bautista nga, at isko, saka si Jay. Secretary dapat, Administrator Santiago. Tignan na ninyo. Huwag lang ninyong tingka, tanggalin nyo na yan. Yeah. Bakit may yun, authority yun, ba ang PPA? Na napaka black eye sa... Ano may authority yan? ba ang PPA to impose fees? Meron silang fees. But I'm sure, yung fees, babayaran yun if it's a regular fee. Oh, Pero kung nanghingi hindi, ka, kamo, nanghingi wala yun. Eh. The, uh, sana fly on the wall ako. Gusto ko marahin ano yung pitch niya. ano Paano niya... Paano niya in, in English pa niya siguro. gitu uh, eh, <laughs> ano niya uh, ginawa? Uh -huh. Parang, parang enforcer siguro. Naku! Ang violation dito ganito 'yan. Nako, eh, nako, 2000 ang anong muti. Ang dami nyo, ang dami. Ilang heads kayo? Dito? Ilang kayo dyan? Bawat uh, isa na na lalapag dito sa uh, Cebu, Cebu, tig-1000. Uh, Ilang kayo? Ay eh, 2000 ho itong mga pasahero ko eh. Oh yeah, uh, 2 million. Maliwanag. Okay, <laughs> <Manag. laughs> 2 million. Maliwanag. 1,000 times 2,000. Simple. na. Madali. Madaling kompite. Madali. Ma Di ba? Hindi ba? Ito <laughs> yung word na sinasabi mo. Bonanza. Mahilig sa bonanza ang mga uh, pa, ano, ilang public officials natin. <laughs> hindi. Eh, naging ano yan eh. Naging... Eh, Kalakaran? Ginagawa na niya talaga yan. Managawa. Parang Hinagawa ganyan na. na eh, ganyan po talaga eh. Pwede po ba Oh. Saka sinabi mo siya, maghahati-hati pa kami, may mga kasama ako. <laughs> I'm sure. <laughs> I'm sure yung... Ano Kailangan ano po namin bumiyahe. Pumunta na uh, Tokyo, eh, in yung, US. I'm sure yung ano na yan, hindi, hindi lalampas sa 100,000 na babayaran mo para lang magdaka. Hindi lalampas yan. Hmm. Hindi okay na yun. 100,000 para lang makalapag, makapag-ayos. Oh, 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 at yung mapupunta sa gobyerno. O yun. Yun ang mapupunta oh. sa gobyerno yun. Eh, kaya mali. Dapat mapunta sa bulsa. Mali. <laughs> kaya mali. Ito, mas sinasabi, para tungkol sa ano, pagtas ng revenue. Pa. Aside from what we've been saying daw, pati yung pagtingin doon sa mga fees and other, sa natural resources. Ayan. Yan. Okay. Ayan. Ayan. Mining fees. For sure lang. Dredging. lachan. Oh, oh. Lahat yan. Lahat yan. Oh, uh, querying. Oil exploration, o oh, service contracts, whatever it is. Nagsisingil ba ninyo yan? Mm -hmm. Pati yung mga fees sa airport. Oh, uh, hindi na. Marami yan. Like, hindi nga. Baka hindi kayo... Ah. Hey, pati, yan. Rin. pati yan. Pero ito, maganda itong uh, nangyari sa NBI. Meron pong isang grupo, sindikato. Yes. <laughs> nagbebenta ng government positions at aka uh, promotion uh, uh, using the ano name of the first lady name dropping first lady yes. Lisa Marcos Loko-loko yung mga putro na sila ng NBI buti nga sa inyo mabuti nga sa inyo ayan nadali to po mm. bali pito pala Pito ang nahuli ng NBI ang maganda ang kanilang papel eh Asek daw ng uh, PMS. Mm -hmm, Ayan. At ang mga posisyon, dumadaan dyan sa PMS. Mm, that... At saka, <laughs> at yung kanyang mga grupo, oh, e eh, naka-uniforme pa ng PSG. Mm -hmm, at kasama niyang, <laughs> lupit ano? Parang, niya parang niya. talagang ano eh, parang sting eh. Parang yung sa porak yan, naka-PLA uniform. Hindi <laughs> to PSG Hindi nga parang, para nilukohin yung... Mga... Eh, siyempre, kung asik ka ng PMS, ba? baka may bodyguard ka na PSG. Nabigat. Ang uh, iniisip ko, may naluloko nga ba? May <laughs> para, naniniwala? Pare. Napakahina naman noon para... Hindi, galito yan eh. Hindi no. ba hanggang ngayon, eh, yung gold pa rin? Yung mga oh, meron oh, eh. pa rin tungita. Meron pa rin pumapatol, eh. ano? Pumapatol eh. Ito, eh, naka-uniforme. Eh. Ikaw ba naman, uh, pare Conrad eh. Ah, uh, at ikaw, Ma, mura lang daw to. Kalahating milyon. Andi, isang milyon ang hihingin. Tapos pag ka, pwede na kalahating milyon. Pwede tawad, ha? One ah, <laughs> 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 million muna ang presyo. Promoted Gusto, ka. Masyado naman mahal yan. Mm, naman Five uh, hundred na lang. O oh, sige. sige. Kalahati tawad, 50%. Ah. <laughs> di ba na may nangyari? Matindi Di ba may nangyari na rin ganyan? Ginamit ang pangalan ni ES. Ah, mm -hmm. Linggo, magpapaon oh. daw. Oh. Oh. <laughs> di ba? Pinapunta sa Malacanang. sa, Malacan. sa Malacan. Ah. Kalabas-labas pala, eh, kusan-san daw nag-ooperate na Davao, Cebu. Dako. Eh, syempre, medyo malayo siyempre. sila sa ano yeah, doon, eh. Ah, <laughs> oh, Oo. Sa usapan. Ilocos? Oo, oh, yan. Yeah. Nadali? Eh, kung naka-uniforme eh. ka, di parang naniniwala ka na. PSG, parang. PSG. Nakagulat-gulat talaga yun. Tsaka gumagamit ka ng totoong mga taong pangalan doon sa PMS. Ano ako, ko ako na ganito. Oh, et na. Ni ASEC, ah, Asek. Etcetera. Ni Asik, ganyan. Yan. 9.31 ng umaga. Karambola sa Aliw Channel 23 at DWIZ882. Karambola sa DWIZ. Oh! Karambola. Oh! tayo, Karambola sa Aliw Channel 23 at DWIZ882. Nandito si Jonathan Dela Cruz, si Joel Laksamana, ako si Conrad Manal. Good morning oh, ulit. Good morning. July good morning. 2. Ito, ayaw ko sanang pag-usapan to dahil malayo sa sikmura ng, ng mga Pilipino to kaya pinag-uusapan natin. Pero bakit naman, ito, pinagtatawa tayo ng China eh. Ba't yung Coast Guard natin? Nag-aaway. <laughs> Aba, pareho si pa sila nag-aaway. Tapos, itong si Philippine Coast Guard spokesperson, Rear Admiral Armand Balillo. Uh, para Pinagalitan eh, uh, niya. Pinagagalitan niya. Subordinate officer niya to, itong si Commodore J. Tariela. Dahil kinikwestiyon yung narrative na yung China uh, nag-offer tumutulungan yung walong uh, <coughs> mangisda pagkatapos dun sa... China Coast Guard. Oo. Oh, pagkatapos ano, yung kasi sumabog... Yung Sab ang, yan, sabi nino na. yan. Ito yung ano, yung Coast Guard kasi may report sila dahil nag-interview sila, nag-investigasyon. Meron lumulubog na kasi um, doon lumulubog na, <laughs> yung na yung ating uh, banka, oh, res resupply uh, bangka. At nasaktan Patakos. yung mga mangisda <coughs> may mga severe burns, <coughs> ganyan sa... Oo, sa Baho de Masinlok. Sa, oh, okay. sabi ni ano, yung mga mangingisda sa Baho de Masinlok, hmm. sabi ni Commodore Tariela, na hmm. muna uh, binablock sila pero no oh, nakita na, ano na in distress pala sila. Tinulungan. Hmm. Abe, pero to si Commodore Tariela, eh, siyempre, itong kanyang nati, papel. Talaga, papel hmm. niya. Ay, hindi totoo yan. Na tinutulungan na, ng sila. Chinese Coast okay. Guard. Ito bang subalilyo? Hmm. Teka, ano bang problema so isipin mo dalawang coast guard pareho yan ano sila magkaibang ano pareho ba namang pilipino magsalita teka baka hindi yung Isa siguro baka, baka hindi german hindi o, o si german yung hindi, baka hindi sila nagkakaintindihan gusto sana ko si uh, ano uh PCG commandant uh, Ronnie Akan hmm. tawagin ko na itong dalawang to Paguntugin ko sila hindi, tsaka, ano ba Ginagawa niyong kalokohan nitong mga reports natin, ha? Ah. Eh, napakaseryosong bagay ito. Uh, and then, saka ito, nangyari na ito, di ba? Yung kay Executive Secretary Lucas Bersamin, ganun din. Uh, At si kay DND Secretary, <laughs> kay Gibo, ganun din. Tudoro. Misunderstanding. Misunderstanding daw. Yung, isa, hindi. Yung isa, hindi. Talagang, Sinadya. ano yun? Sinadya. So, yeah. So, isang pag may in China, pinanunood kayo na okay. Ba, very good. good. Ayun. Ah. effective. Effective. Oh, effective. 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 yung, yung, yung propaganda eh. natin. Yeah. And I you, si Presidente siguro eh, para bang napapailing na, lang na lang siguro siya. Nagkakamot ano? na ulo na yun. Oh, okay, hey, congratulations ha. Na yung nag-top ng uh, Uy. dentistry Uy, licensure yes. examination. Taga UP Manila yeah. College of dentistry. dentistry. Congratulations kay Nathaniel Kyle Adrian Lim Delfin. Yan. Okay. Siya ang top taga UP. Hmm. Manila. Okay, ganyan... Ang pangalawa taga UP Manila pa rin. Maxine Daniel Trinidad Gonzaga. Ba? Ang number 3. Ah? Eh taga UP Manila pa din. Nicole Eunice Rogel Alvarez. Ba? mabigat. Ah, uh, medyo 50% lang ang passing. ba? Tapos ta top 3 Manila. Eh problema natin yan, dental health ah. Oh, Oo, oh, malaking problema 'yan. Ang mga public schools po natin, natanggal na yung dental services. Mm. Noon dati pa no ni FM, merong Bureau of Dental, dental services. services. Mm. Paano ni Cory, tinanggal 'yun? Mm. Ngayon yung uh, tooth decay sakit sa ngipin hmm. isa sa mga leading causes of absences among our uh, pupils school children yes school children. yes oh. yes wala eh walang uh, uh, primary care man lang yung basic <coughs> na dental care wala eh mm -hmm. kaya nga naglalabi yung mga certain groups okay. na maibalik yung uh, bureau na yan. so ano nangyayari yung mga dentista natin nagpupunta na Australia Uh, Nagpupunta ng uh, US, uh, Canada. Mali. Maling-mali yan. Dapat, ngayon, ang ginagawa nila, parang isang district, isang dentist, iikot. Merong ng hospital. nang uh, lahat ng mga eskwela. Eh, eh pwede paano ba yun? naman kasi? Ang tatagal, overstaying na yan mga nasa PRC na yan. Pa, Paano magbabago ang uh, ano natin? Ang DOH po, nagkakaroon sila ngayon ng panibagong uh, Kumbaga uh, policy. Mhm. Tulong sa mga problema nurse. ng sa nurse, mag mm -hmm. maglalagay na ulit sila ng uh, mga dentista in cooperation with private dentists. Dentist. Okay. So in a harness ni Herbosa uh, what private you, what, sector. What you call, what's his name? Uh, Ted. Ted. Si Ted, Ted. Ted Herbosa. Yung private sector, sabi niya, tulungan niyo ako. Mm. Para magawa natin 'to kasi wala nga naman sa batas eh. mm, -hmm. mm -hmm. Tinanggal so, nga initiative eh. na lang ng uh, oh, DOH. Ng DOH. So, yeah. Ang initiative nga ng DOH kasama na doon 'yung tungkol doon sa hindi ka pa nagpapas na, ng ng uh, ng nursing uh, exam mm. pero pwede, ka na, pwede ka na tumulong. Kasi kulang oh. nga eh. Kulang. Sana doon. Yung iba pinapahirapan. <laughs> 'Di ba? Kasi Imbis, kasi meron ka dapat na ano eh, parang uh, -pra practice ka muna. Tumutulong ka. Uh, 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 uh pa yun eh. Kulang niya sa regional consultation, pare. Oh, ah, parang uh, yan yung sa... <laughs> <laughs> yan yung port, regional uh, uh port official officer sa Cebu. May uh, uh, protocol siya. Uh, may protocol tayo. Uh, In order for you to graduate, you have to have uh, ano, hospital training. Eh, yung mga hospital, halip na tulungan, pinapabayad pa pa sila. Malaki, malaki. Pare, malaki bayad. Eh paano kung, uh, 'di ba? Kasi sabihin, paano kung uh, nasa na lahat, pati kalabaw, oh. pati ano? Para, para sabi ni secretary may... Herbosa, hindi, ganito na lang. Tumulong kayo. Gagawin namin kayo nursing assistance in the meantime. Ang leading cause of death in the Philippines nung isang taon po, ayon sa statistics sa PL PSA, ay heart disease. Ako. Okay. Ah. Uh, 18% ng uh, almost 19% ng namamatay due to heart disease. Mm -hmm. uh -uh. Tapos ang pangalawa po ay uh, tumors, cancer siguro to. Mm. Okay. So sunod yung uh, stroke. 10%. 10%. Yung stroke at heart disease, di ba? <laughs> hindi, magkaiba yun. Ka, well. Yung stroke sa brain. Ah, okay. okay. Yung heart disease, yung uh, karamihan po niya, yun, yung ischemic, ischemic, ischemic yung uh, hindi po tumadalo yung dugo. Mm. Sa... Uy, by the way, tayo nakikiramay kay no Sami. Sami Santos. Um, uh, pa, sa pamilya sa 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 uh, ni uh, Sami Santos. Family. Reporter po yan. Um, na later naging uh, heart uh, disease uh, din ang uh, kanyang ano naging ano ni Senate pre President Trillor. Yung heart disease pare may kinalaman sa lifestyle niyan, tsaka sa diet. So ano ang prevention <coughs> dapat natin? Oh, na, basically <coughs> basic lifestyle tama say pare. Kasi yung tumor mahirap i-prevent nya kundi early Pati ano. yan. Lifestyle din yan. Yung pang-apat ay e, diabetes, lifestyle din. <coughs> lifestyle din yan. Hmm. Yung heart disease po, exercise uh tamang proper diet iwas sa mga matatabang pagkain mm. yung kolesterol, yung blockage yung blockage kasi ng uh, mga veins mm. nanggagaling yan dun sa mga tinatawag na cholesterol transport LDL mm. uh, pati yung stroke yan ang pinagsisimulan yan Pati ano, pati sugar. Mm. Ah. ano. Sa atin, ang kaya ang dami dito, ano eh, yung renal, yung... Uh, Rinal problem. Dialysis. Dialysis. nat mm. <coughs> Not nag-increase uh, pa ang uh, health mm. ng uh, budget para, para dyan. Para sa dialysis. Para sa dialysis. Eh, hindi ho masusolusyonan lahat ng problema natin sa health. Kung puro cure ang ating Ay, niisip, eh. Kalang kailangan prevention. niya prevention. Okay. Eh, naando na ba tayo sa point na yon pare? Oh, yun na lang diagnostics eh. Yun ang dapat nga hmm. mangyari. Lahat ng mga citizens ngayon, libre ang diagnostics. Doon sa barangay level so, pa barangay lang. barangay level. Meron na ba yun? Hindi pa na-implement eh. Ang mabuti. Eh, kailangan kasi yung yeah. ID. Tapos yung ID, lahat. Dapat yun, yung ID mo, nandun, nandun dun na yung, yung iyong mga health data. Hmm. Medical data. Yan na, yung national ID. National. Yes. Nandun na lahat dapat. Sana nun, oh. Tapos, pagpasok mo sa isang government hospital, yeah, pwede titignan na. lang nila yon, makikita na history mo. Hindi hmm. hmm. ka na kailangan bumili ng Apple uh, Watch. Da, para makita. Para yung, makita ano, mo, o, o. Ang mahal ng Apple Watch. Oo nga. Eh e, kaya nga tayo may diagnostics eh. Para hindi ka na bumili nun. Mm -hmm. Wala naman tayong pambiling. Ganon. Eto, sabi ni uh, presidential uh, special assistant, mm -hmm. Frederick Go. Okay. Uh, meron daw po tayong mga problema para maakit yung mga investor sa medical devices at saka sa pharma. Gustong-gusto daw natin ma maakit yung mga yan, eh, pero meron daw mga pain points, mga barriers to investments. Yeah. Bureaucratic nature ng regulatory agencies. Mm -hmm. Tama ba yun? Mm -hmm. Ang dami raw mga rules and regulations na hindi naman kailangan and causing delays. Mm -hmm. Eh yung sinasabi ni pare John, yung from India na willing na willing na mag-invest dito. Ang tagal The na zone. nun ah. Oh, Oo, ang tagal na nun. Special zone. Ano? Ah, sa manufacturing ng ano. What's keeping them? What's stopping them? Mm. Uh, Yan. Kasi daw, ang FDA, ayong ah, kay uh, Secretary Go, eh, halimbawa, ang FDA, wala namang manpower mm. para mag-review uh, no ng mga uh, kinakailangan. So, yung isang tao, overloaded, ang tagal ng mga papeles sa kanya. Tsaka, yung new <laughs> system natin for new drugs or for new uh, med uh, medicines at lahat, napaka tedious at saka uh, cum cumbersome tedious at saka super. Ang ating pagmamalaki na akala natin, tayo na pinakamagaling sa mundo. Meron ng ano, FDA US, FDA UK. Na-approve na sa ibang bayan yan. RIA, approved na sa ibang bayan. And it is properly recognized, etc. Pagdating dito, ulitin mo. Tedious lahat ng proseso. Mataas standards natin. Ayan! Oo, so, tama. Uh, tama. Uh, mataas ang standard natin sa kotong. <laughs> Well, at least, ito, ito, good news ng konti. Oh, uh, uh ano, uh, ano. Yung isang Japanese medical instrument manufacturer, yung Kaneko. Ah, ah, Kaneko, sikat yan. Oo, oh, oh nag-register sa PESA, Philippine Economic Zone Authority. Ano mag gagawin? Sa Batangas. Oo, so, yan. Oh, ngayon. So, yan. Okay, export. Uh, oh, export. kailan kaya yan? ano ang ginagawa nila? kailan kaya ma-aprobahan yan? Hindi na, uh, well, signed the... Naprobahan registered. na ng PESA. Oo, oh, oh, registration agreement. Oo. Oh. A significant uh, step forward. So, ayan, maganda yan. At least, uh, siguro yan eh, na-overcome nila yung uh, ano, uh, uh, regulations. Ng, ano. Meron na rin technical working group yan, oh, okay. yung uh, FDA tsaka PESA. Hmm. Pag uh, nag-locate sa PESA, hmm. e, eh, madali ang titirahin ng FDA. Ba't kailangan mo bang ganun yun? Hmm. Bakit hindi kahit saan? Bakit kahit saan? Uh, Bakit uh, sa PESA lang? Hindi, yan uh, uh, sa running of the bulls. Ayan, may ano yan. Pesa yan. Pesa registered? Pesa registered. Ah, ibig mo sabihin, Ken? Can... Ah, pwede na, manufactured yan ng mga katater? Hindi, no. BPO oh. ano yan. Ano nga ba yan? Eh. Ah. B -B BPO yan. It's dedicated Hindi pa pwede yung to... factory yan. Ang mahal na real estate dyan eh. Oo. No. Ano nga ba pangalan nitong ano na yan? Ito <laughs> <laughs> sa may ano? Arcovia? Arcovia. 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 Ay, running po. of the Bulls. Kasi meron nung silang malaking monumento rin. Sa may Bulls. Oh. Kaya sila nag kaya sila nagkakaproblema, de, running of the bullshit. Eh. <laughs> uh, At 'yung mga yung executives nila running with the money. <laughs> ay, yeah. Uy, ah uh, by the way, you Mega World, Uy, nagkaroon sila? ng uh, revamp 'yan. Top top. Two. Oh. Patid. Nagtanggalan ng mga top, top executives. executives. Hindi, <laughs> pero kasi nagtake over na 'yung anak ni Andrew so, ay, si, si, si Kevin, Kevin. Tan. Ano. 'Yung uh, masikip. Masikip ang Merkana. Ah, uh, ba? Oo. Oh, oh. Galing magaling magdamit niya. So tinanggal yung mga executives ng tatay niya. Mm. -hmm. At mga, well, pinalit, look, Ma. Of course ikaw bago kang hepe, you want to bring in your own team. Ganun ba 'yon? Oh. Ba, hindi recycled, mga team mo talaga. Oh. In, medyo challenging daw ngayon ang real estate. Oh. Dahil ho, may glut sa offices. Yung mga offices kasi maraming uh, real estate nagtayo ng mga offices mm. kasi ang concept nila dyan, hindi naman binibenta 'yan eh. Mm. Uh, lease yan ano. Mm. So yung recurring income, 'yan Hindi ka mukha kahalimbawa ng uh, residential condo. Binibenta? Pag binenta oh. mo na 'yan, tapos na 'yung income mo. 'Yan. Oh. Oh. <laughs> eh samantalang 'yung office, commercial space, mm. recurring. Recurring 'yan taon-taon. Mm. Meron kang uh, asahan dyan. No, hindi one time. One time, big time. Hindi ganon, So, nagkaroon sila ng mix mm -hmm. na ganyan. Ang problema ngayon, yung office nagkaglat. Mm -hmm. pare daming. Uh, super? Mm -hmm. Super glat. Bag Bagsakan. saka isa pa, nagbago na ang economy. Mm -hmm. Mula nung pandemic, Naisip ng mga tao, oh, hindi ko kailangan opisina. No, oh, work from home. Oh, um, sa bahay okay. na lang. O okay. oh, kaya kung meron mga opisina, maliit na lang. Mm. Hindi na kasing dati na, malalaki. Oo, oh, na. Uh, uh, tama. Pa. Nagkaroon ng uh, glut ngayon. Mm. Ang problema, hindi nila makonvert. Meron mga pa, mga office buildings na parang ghost town. Mm. Ang hirap i-convert into other uses. For example, uh, hotels. Hotel o B&B. Mm. Uh to do that you need several years to convert the building into uh, and you have to have your, Eh hindi ka sigurado hanggang kailan ba glut. Baka pagkatapos mo mag-convert at saka bumalik yung demand for offices. You don't know. So uh, and, the, and this is a worldwide phenomenon. Hindi lang po dito sa uh, Pilipinas, Metro Manila. Lalo na sa China. Even in New York in China. Yung office space. Glut. Worldwide. worldwide. So problema yan. Ito ang tanong, paano yung exposure ng mga <coughs> financiers? Uh, the banks are mga holding, banks. Diyan. holding these properties. Hmm. Kasi po, yung mga yan, ang exposure ng mga bako dyan, doon sa developer, hmm. hindi gamukha ng condo o residential. Hmm. Ang pinauutang ng bako, yung mga bumibili. Hmm. Hmm. Di ba? Oh. Yung developer, bayad agad. Oh. Kasi oh. pinautang ng banko. Ako, bumili ako ng kondo, hmm. pautangin mo ako, huhulugan kita. Oh. Pero, Therefore, bayad yung developer. developer. Hmm. Etong office, hindi. hindi eh. Ang pinautang dyan, yung developer. Eh, at least nga. Hmm. <coughs> ano ngayon ang uh, kwanja? Hanggang kailan yung glat na yan? Merong problema, pare. May problema. Eh, tapos meron pang hmm. ano ngayon? property tax mm na law. Reviewable ka na. Yung, yung uh, building, whether kumikita yan, may nakilis dyan o hindi, Ito. bayad ka ng property no. tax dyan. Ito. Ganun yun. E market, market, market rates na ngayon yan. Rates. Merong problema. Well, they're banking on the growth of the economy in the next uh, couple of Paano years. Paano magkakagrowth ng economy kung lahat ng na resources mm. nasa real estate? Mm. Hindi naman doon sa food lahat production. Ang no? Anda, hindi, hindi naman lahat. Mara, no. Malaki yung portion. Hindi hmm. kami mababayan ng tax muna. Nako, patay. Magpaparking ako. Kaso mo muna patay ako, brad. Ay, tayo, patay tayo dyan. Patay tayo dyan. Ah, ibig sabihin, uh, okay silang bakasuhan lang. Na, oh, muna. Uh, the uh, holding, ano? Holding. Ah. strategy. Ah, kung baga, marathon to eh. Marathon oh, to. Hindi Kaya naman review. to, ano eh, hindi naman to 100 meter dash. Mm. I-review mo muna ako. Tapos magkaroon tayo MR, etc. Ah, kung saan Dribble ba? Dribble. Dribble. Hmm. Maganda yung dribble ah. Parang, hmm. ah, may pag-asa ba tayo sa FIBA, pare? Ah, si lalaban di ano sa Latvia, Latvia. Sa, ang uh, ating oh, Gilas ng Latvia e, malakas nandoon si Porzingis kaya may tatlo pang NBA player hindi ko kaya kaya, kaya natin yun mm. nandun nandoon tayo basta yun. maganda yung iyon oh. maganda hindi okay lang learning experience steemcon hindi ah, nagme-merkana ay hindi pala learning experience the, oh. learning experience hindi ah. Okay. sa sangalan po ni Jonathan Dela Cruz Joel Laksamana ako si Conrad Banal Kita-kita tayo bukas dito sa Karambola sa Aliw Channel 23 at DWIJ882. Pero ngayon, ngayon, eto na, Ronda Pilipinas kasama si Drew Nasino. Oh, oh, Karambola, Karambola. Sumay niyo ang programang Karambola sa DWIZ. Hanggang sa muli, tayo'y magbabalik upang ihati ang pagtalakay sa iba't ibang mga isyu Dito pa rin sa programang Karambola sa DWIZ.